Ayun ang mga hirap. Ito, pahamugan. Mukhang di matatapos. At pinakawalan ko dyan, yung gagamba ko. 3 salmon. Ito yung isa. Ito naman yung isa. Andito lang yung isa. Yung pangalawa sa malaking salmon. Nawawala. Bumili lang ako ng pyesa para sa pahamugan. Ito na oh, malapit na siya matapos eh. Nalagyan ko na lang ng mga divider at saka yung pinakapinto na sliding na may screen. Ang problema, kanina pa ako pawis na pawis, kakahanap ng salmon ko na pinahinga. Ito yung isa. Super black salmon. Black salmon. Yung brown salmon ko nawawala. Kanina pa ako naghahanap. Diskarte na lang dito kung paano mahanap, sundan ng sapot. Sa maniwala kayo sa hindi guys, hindi ko siya makita. Ayun. Kaya dito ilalim wala. Ay, eto pinaka-ayoko eh, naghahanap eh. Sundan natin yung sapot. Wala ng tanging paraan. Sa likod kaya wala naman. Wala, di ko makita. Nawala na ako na isang gagamba na nakaraan eh. Pero hindi salmon, kaya okay lang. Ito salmon to, kaya kailangan masundan. Ito, sapot guys. Akyat dito sa dahon ng sili. Ayun, nakita ko na guys, kaya lang di kaya ng camera. Nakita ko na. Tama nga, sapot nga lang talaga ang titignan natin. Ayan guys, oh, nasa likod ng bakal. Ayan oh. Kukuhain na natin siya ngayon para makita natin.